mga sangkay. In this episode ay nais kong i-share sa inyo kung paano ko ba lininis ang aking chain sprocket, ang ating swing arm at ang likod ng ating engine gamit ang ating DIY degreaser. Kung inyong makikita mga sangkay ay napakarumi na talaga ng ating motor pagkat ito ay bahagyang napabayaan na since nag-focus na tayo sa scooter. Pero ngayon, aalisin natin lahat ng dumi. Para masimulan ito, kailangan natin ang mga sumusunod. Action, the degrease stripper, ang ating spray bottle, at ang ating diesel. Una ay kailangan natin isalin ang ating action, the grease stripper, sa ating spray bottle. Kung itatanong nyo kung bakit dalawang action ang aking binili, ayon sa kadahilanan na gusto kong mag-formulate yung ating dishwashing doon sa diesel na mas maging bubbling siya during sa spray o application natin. Ngayon ay atin nang ihalo ang ating diesel sa ating spray bottle, kung saan ay tinatansya ko lang ang kulay ng dalawang formula na ito or dalawang chemical na to na hindi naman siya yellowish at hindi rin naman masyadong green. After natin paghaluin ang dalawang chemical ay shake lang ito ng maayos nang mahalo itong dalawa. Ngayon naman mga sangkay ay pwede natin simulan ang pagbaklas ng ating engine sprocket cover para mas lalo nating ma-access ang dumi na shock na napakakapal na gawa ng hindi na ito nailinis ng maayos. Ay siguradong napakarami at masyashock na lang kayo. Eto na siya guys. Yun. Sobrang rumi. Sobrang kapal na dahil lumalo na yung lupa sa grasa dito sa ating engine sprocket. Makita nyo naman kung gaano nakarami ito. Ngayon ay gumamit tayo ng pang-strip ng ating mga lupa na nadikit na sa grasa para mas madali yung pag-spray at application o mag-absorb yung ating chemical na ginawa dito sa ating linilinisang parte ng ating motor. Gamit ang 8mm na yabe ay tatanggalin natin ang dalawang bolt ng ating engine sprocket para mas lalong ma-access natin yung rumi sa loob nito. So tip lang mga sangkay, no? Kung ayaw mong magaya sa akin na kumapit na at kumapal na yung rumi, ay dapat ay magkaroon tayo ng regular na pag-check at paglinis nito. Ngayon ay ready na ang i-spray ang ating chemical doon sa mga parteng nakuha natin sa ating motor. Una ay sa engine sprocket cover. Dito ay bahagya nating ibababad sa diesel ang ating engine sprocket cover habang ginagawa natin sa taas yung paglilinis. At ngayon
ay atin ang isprehan habang binabrush natin yung mismong makina natin kung saan nakakabit ang ating engine sprocket, dahil dun mas tago ang ating engine sprocket at mas tago rin yung mga rumi na nakadikit. Bahagyaan yung mapapansin mga sangkay na unti-unti na ang natatanggal yung mga rumi sa ating engine sprocket cover habang ito ay patuloy nating minabrush, at nang patuloy itong matanggal sa lalong madaling panahon at di na tayo mahirapan. Yan, malinis na. Pero hindi pa yan tapos. Meron pa tayong second, third, and fourth round. Dito sa parte na to ay makikita nyo na bahagya ko ng binabalawan ng tubig ang ating mga na-brush at ating mga nakuskus para makita natin kung saang parte pa ang marumi at saan pa natin kailangang malinis. Gawin mo lang to ng paulit-ulit sangkay hanggat sa makita mo na may progress na ang ginagawa mo. At dito sangkay ay bahagyan nyo nang mapapansin na unti-unti na ngang lumilinis, kumikintab at pumuputi na ang linilinisan nating parte ng ating motor. Pero patuloy pa rin sa pagkuskus at pag-spray. And after how many minutes, ito na ang naging resulta ng tinatrabaho natin ngayon. Inabutan na tayo ng gabi dahil nga late na rin tayo nagsimula. So hindi natin to matatapos ngayon at babalikan natin to bukas. Kasi hindi natin to hintuan hanggat hindi ito humikintab at lumilinis. And yes, good morning mga ka-ride motor, good morning mga sangkay, what a good morning. At ito ang sumalubong sa atin, napakagandang araw para simulan na naman ang isang madugong trabaho. Ito nga pa na aking dalawang matalik na kaibigan, ang MSI 125, ang ating XR150. I-check natin kung ano ng progress natin ngayon.
Yan. So ganun natin siya iniwan kagabi. At ngayon, ang ating goal ay pati na ang kadena, likod na mismo ng ating engine at ang overall washing natin sa ating motor. So, samahan nyo ko ngayong araw na to. At ngayon mga sangkay ay atin ang simulan tanggalin ang ating chain. Una ay dapat muna nating tanggalin syempre ang lock nito gamit ang plies at ang iyong kamay. Ayan mga sangkay, at nakuha na nga natin ang ating kadena. Itatabi lang muna natin ito at saka natin ito lilinisan matapos nating i-strip yung ating engine dito. Since mas maliwanag na ngayon, ay mas natatanaw natin ngayon kung saan parte pa ang dapat linisan dito sa ating motor. So nag-focus tayo ngayon dito sa ating swing arm sa unahan at sa likod ng ating engine kung saan hindi natin naabot kagabi. Ngayon ay sisimulan na nating linisin ang ating kadena gamit yung ating degreaser at ang ating toothbrush. At habang naababad ang ating kadena sa degreaser ay unti-unti muna nating linisin ang ating makina at nang makita natin kung saang parte pa ang dapat ngang linisin. So ayun nga mga sangkay, kung maikumpara natin kagabi ay mas naging malinis na to ngayon. Ngayon ay dito naman tayo sa ating kadena at sa ating sprocket na hindi natin nalinisan kagabi. So bahagya lang natin isprehan ang ating kadena at yung sprocket naman mamaya ay ating gagamitan ng napakanipis na liha para mawala yung konting kalawang niya. Ito rin yung isang parte na hindi natin kailangan makalimutan linisin dahil doon nanonood yung rumi at grasa nito na nanggaling sa ating kadena. Yan, malinis na. And for a while, ito na siya. Ito na ang naging resulta ng hirap natin mula kagabi hanggang ngayon. Salamat sa inyo mga sangkay. At ngayon ay isa-isa na nating ikakabit ang mga binaklas natin dito sa ating motor nang makita na natin ang buong kalinisan ang trabaho natin. So una mga sangkay, ibalik na natin ating kadena. Shoutout nga pala sa aking jowa na walang sawang sumusuporta sa hilig ko sa pagmamotor at siya rin tumulong sa akin sa paglilinis nito. Salamat at I love you! Yun naman ang ating engine sprocket. At syempre, huwag nating kalimutan ang lock ng ating engine sprocket.
Siyempre mga sangkay, huwag rin natin kalimutan ang takip ng ating engine sprocket. So ikabit na natin ito na makita natin ang resulta ng ating paghihirap. So mga sangkay, handa na ba kayo? At eto na siya, ang bunga ng ating paghirap.